So, hi mga Max! Welcome back again to YouTube channel! So, for today's video is nandito ako sa puro puno na naman at Tulayday again. So dito ako mag-i-intro muna ako kasi kanina dito sa amin hindi ako nakapag-intro dahil kasi ang daming tao tapos nahihiya pa ako eh. Ganun. So may hiya pa ako dahil. So hindi pa tayo masyadong sikat, hindi pa tayo masyadong ano ba tawag dito? Expose mga tao ganun. So yun na nga dahil nahihiya ako. So dito lang ako nag-intro kasi walang tao dito best. So yun na nga dahil kasi nga nakita nyo naman sa last na video natin, hindi naman sasabing last kasi nga or yung video ko noon about Moodle, yung last na namin kumuha ng Moodles at that moment, di ba sabi ko noon 19 kami babalik. So yun na nga dahil kasi 19 na ngayon, so andito na tayo. A few moments later. So, ayan na mga Bex, nandito na kami sa room ni ma'am, no? So, actually wala pa si ma'am dito, pero kukuha na lang kami ng Moodles. Kasi yun naman yung utos ni ma'am sa amin eh. So, eto day, perma muna kami, pak, ganun. Oo. So, perma kami. So, ito yung kailangan, kailangan naka-mask tayo, naka-alcohol. So, kayo na bago pa kami pumasok, is nag-alcohol kami doon sa guard. Kasi doon naman yung guard. So, nag-alcohol kami ng bongang di ba, ang bango na alcohol na din. So, kasama ko si Judy J na yan. So, ang ganda ng room. Kaming dalawa lang po nandito, best. Oo, walang tao, dahil. So, ayan, aalis na kami kasi nakuha ko ng Moodle ko. Ayan, mga Moodles namin. So, nakuha na namin mga best. So, ay, kailan? Sa video, kahit sa video lang. So, ayan, labas na banyo. So, walang mga tao yung ibang mga classroom, no? Ayan, best. Kami lang dalawa talaga nandito. Ewan ko ba? Kasi, 10 na. Baka kaninang umaga, kumuha yung mga ibang, baka nang umaga dumating sila. So, ayan, uwian na. Pero bago ang lahat is pupunta muna kami ng Perk no? Kasi, magpipictures na naman kami ulit. So, yun ang mga best. So, ang ganda. Ang init. Ganon. So, wala akong jacket best. Itim na talaga ako. Ganon. Just saying here. Ganon. So, ang ganda ng school nila, diba? Pero ang tahimik. Oh my God, nahihingal ako. Bye! So, ayan na. So, dito na kami sa guard. Paksa, yan yung alcohol nila, best. Dito si Kiagat kumain pa siguro. So, yun na nga dahil. Daming tao dahil tumitingin sa akin ngayon. Char, itistahin ba yun? So, ang daming taong tumitingin sa akin ngayon kasi nga hindi nila alam bakit ako nagsasalita sa cellphone. So, vlog kasi eh. Di ba may vlog bang hindi nagsasalita sa cellphone? Ano ako, amang? Gano'n, diba? So, yun na nga dahil. It's very amazing kasi kumuha na kami ng Moodles. So, for this moment, is magiging teacher na naman ako sa bahay namin dahil. Yung mga ganon. Magiging teacher na naman ako biglaan. Kasi nga, ako yung magtuturo sa pamangkin ko ng mga Moodles niya. So, nakakaloka. So, magiging teacher tayo dahil. So, wish granted. Ganon. So, kasama ko ngayon si Jody Jean, which is the best outfit of the day. Ayan, day. Alam ko, hindi naman ito nag-outfit ng dahil sa Moodle kasi noon, pumapasok naman kami sa school kahit hindi naman maganda yung outfit namin. Pero kanina sabi ko, ang ganda naman ang outfit
niya. Ano kayang plano nito? Alam ko na, bes, kasi sumakay kami ng motor, sabi niya sa akin, Bayot, punta tayo ng Purok-Unuhan, may tulay. Kasi nga po pictorials, Bayot. So yun na yung uso ngayon. So hindi na uso ngayon yung mga pa-etchos na outfit dahil lang papasok ka ng school kasi wala namang masyadong tao doon, wala namang makikita. So dapat, explore natin yan to pictorials kasi nakakaya kay Facebook, Day. So kasi itong babaeng to, everyday talaga update sa Facebook, Day! Diyos mio, Marimar. Sa sobrang dami ng picture nito, hindi niya na alam kung ano ipo-profile niya. Ganon. So kung minsan niya nagpo-profile siya, oo, minsan nagpo-profile. Kung ngayon nag-profile. Tapos bukasan, nag-profile na naman. Kaloka ka, parang ubusin talaga yung picture niya sa albums niya, di ba? O di ba nakamask siya, nakakaya sa taong nag-mask dahil walang tao dito dahil. So ano, lalapit si COVID, gano'n. Ay, okay lang kung may dadaan. So ito bes, may mga dumadaan tayo. Nahihiya na talaga ako eh. But it's okay, it's a very beautiful. Kala ko lalaki tayo, tomboy pala. Lalaki pa din yon, ganon. Hindi ko alam. Kasi nag-drive siya ng motor eh. Kasi yung mga babae pag nag-drive ng motor, nakaganon oh. Diba? So yun na nga bes, andito na kami sa Purok-Uno for pictorials. But for now, I'm just explaining muna, Day, sa inyo na tapos na kami kumuha ng module. So pagdating namin ng room, wala si ma'am. Pero okay lang kasi yun naman talaga yung utos ni ma'am na kung wala pa siya or baka meron siyang ginagawa, so kukuha na lang kami doon kasi alam naman namin kung ano yung mga rules and regulations niya. Kailangan may social distancing, kailangan nakamask kayo, kailangan merong alcohol, ganon. So yun talaga yung rules. So yun na nga, Tay, sinunod po namin lahat bago kami kumuha ng module. So mas maganda din kasi wala naman masyadong tao, so hindi kami masyadong So, naghaya ako sa sa namamaligya ng isda, Day. O sa nagbebenta, mamaligya ba? So nagbebenta ng isda, Day. May dumaan na nagbebenta ng isda. Medyo gwapo naman siya kasi may mask. Ewan ko lang pagtanggalin na yun. So ganon, the power of mask. So, gwapo ka talaga pag may mask, ganon. So, may gwapong dumaan, Day. So nawala ako. Wala akong pakialam sa anak. Charot lang. So yan na nga si Judy. Ang ganda ng outfit, Day, oh. Di ba? Nakakahiya. Nakakaloka siya. Akala ko kanina nung, pumunta kasi siya sa amin, aga-aga, Day. Tulog pa ako nun, sabi niya sa akin, Bayot, bumango ka na kasi module ngayon. Sabi ko, excited naman ito, alas 7 pa naman ng umaga. Diyos mio, Marimar, sabi ko sa kanya, maligo ka na. Ay naku, naabutan na kami alas 10, hindi pa siya tapos. O diba? Siya pa yung nagmamadali, siya pa yung huli. O diba nakakaloka, kaya pala siya nahuli. Kasi ang ganda ng outfit, Day. Kaya nung lumabas siya sa bahay, akala ko naka-Pilipinyana, Day. Ano ba to? Ano ba naman to? Uy, para namang tatakbo para sa magiging konsihales. Takban ako. Ay! I'm running. Nakakaloka niya, I'm running. Okay, tumakbo ka na. Mula ngayon, umpisahan mo na. Para pamaya pag uwi namin, nandun ka na, di ba? Ako'y magpuli kang pamamit. Ay! Di ba may mga substitute, Day? Hindi pa nga natanggal, substitute na agad. So, pero ang ganda ng tulay nila. Pero yun na nga, Day, gusto nila niyang magiging konsihales. Ewan ko pa kung mananalo to. Baka pag manalo to, Day, lahat ng gwapo nakakain ito, Day. Sabihin, gwapo, dun ka sa kwarto, ha? Doon ka sa office ko, may uusapan tayo. Pero pag pangit, sige, ito na yung pera, lumabas ka na. Joke lang, lahat naman pantay-pantay, di ba? Pero ang nakaganda dito sa sa tulay na to, kaya namin binabalik-balikan mga besh. Kasi nga, ang ganda ng view. Hindi lang yung mga nagpapapicture yung maganda dito, kundi ang view. Ayan, best. So abangan naman nyo ang Facebook ni Jody Jane or Zane Ansero yung Facebook niya, Day. Abangan nyo yung mga pictures niyang bongalosh talaga kasi best and photogenic din to minsan lang. Minsan lang naman. Ang maganda yung camera, best and photogenic. Pagpangit yung camera kasi nga minsan ginagamit Snapchat, yung mga ganon. Yung mga contact lens, yung mga, di ba? Haalagang Snapchat tayo mga beshi. So yun ang nga, Day, kasi nga yun siya. Pero okay lang kasi gumanda naman siya. Kung doon siya gumanda, di hayaan mo na. Tinanggal na yung mask. Ay, ang ganda mo talaga, nung tinanggal mo ang mask. Diyos ko, doon ko nalaman na, oh my God, kapamilya pala tayo ng mga trolls. Kasi yung mga ilong, Day, yung mga pambansa. Alam mo minsan pag dumadaan kami sa Villaba, hindi na sinasabi kung sino kang anak. Kasi alam na, ilong pa lang. Alam na, ansero na yan. Pero may mga ansero na mga magagwapo, Day. Yung mga magaganda yung ilong. Baka siguro yung ilong hindi sa ansero na nakuha. Pero sa amin, hulma talaga yung ansero. Ilong. Google talaga, Day. Pero ang ganda ng outfit. Pak.
Naka-ano pa, naka-sandals, gano'n. So, yun na nga, may dala kaming shorts kasi may binili na shorts yung kuya ko, dalawa. Blue tsaka red. Tapos binigay niya sa akin yung blue. So, hindi ko nagustuhan. So, yun na nga, bumalik kami dun kina Ate Tess. So, thank you so much for Ate Tess kasi sobrang supportive po ni Ate Tess na kung meron kang hindi magustuhan na item sa kanya, okay lang kung palitan mo ito. Ayan. So, maraming salamat po talaga. So, yun na nga, dahil pinalitan ko ng black short, yung blue short na binigay ng kuya ko sa akin. So, maraming salamat po sa mga nagbigay, sa mga magbibigay pa dyan. Diyos ko po! Bigyan na kami! So, yun na nga, dahil wala kasi ako masyadong shorts. So, may mga shorts ako, butas na dahil. Kasi nga, inuulit-ulit ko Kawawa naman ako. Hindi naman kami mayaman. Mga butas-butas na yung mga shorts ko dahil. Oo. So, may mga dumaan dahil. Pero sabi nga nila, pag nagva-vlog ka, pag may dumaan, ibang mga vlogger nga, hindi naman nahiya, in public talaga, di ba? So, ganun talaga pag mag-first vlog ka or bago ka pa lang sa buhay YouTuber, so nahihiya ka talaga sa mga tao. Kasi syempre, sasalita ka sa harap ng phone, ikaw lang mag-isa, ganun mo. So, di ba, makapagkamalang kang extra ulo dahil o baka baliw. Minsan nga, nasasalita ako lang mag-isa, ganun. Pero okay lang, at least I'm happy. That is the important why I'm pumasok ako dito sa YouTube na to kasi I'm happy and that is important yung mga ganun best sa may mga dumaan yung mga truck na blue dye yung mga may mga semento na dumaan din kakaloka yung mga tao dito pero okay lang I'm so very pretty and I'm so very beautiful and that's enough for me so sakay ko mayroon palang side mirror. Ay, nakita ako sa side mirror, day. Gigil nyo ako. So, marami ng taong dumaan, day. So, magbaboy na ako, mga bayot. Kasi mag-pictures na kami. Bye-bye! You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You are the moon that shines so bright. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. Shout out din pala sa Villava Viners. Thank you so much. Actually, maganda po yung mga videos nila, nakakatuwa. So, don't forget to subscribe din po sa channel nila. So, yun na nga, dahil nagpa-shoutout din ako sa kanila last day sa vlog nila. Then, ngayon, nagpapa-shoutout din sila. So, yun na nga, dahil shout out to Villava Viners. Thank you so much for the moral support. So, mga Bex, for today's video is uuwi na ho kami. Ganon. Kasi tapos na ho kaming mag-pictorials. So, it's very amazing kasi ang ganda din ng view. So, yung mga nakita nyo, is yun na po yung aming pictorials for that day. So, sobrang ganda ng view, ganon. So, bye-bye mga Bex! So, don't forget to like and comment and subscribe. Tapos, mag-comment din kayo kung ano yung gusto niyo ipagawa pa sa akin, ganon. Kung tumbling talaga ako. So, yung mga ganon mga Bex. So, bye-bye!